Hi, I am Renmark, and welcome to our video tutorial about Java programming. In this video, we will talk about Lesson 22, which is the OOP culmination in Java. So let's get started. This is our last topic for this Pinoy Java Tutorials for Beginners course, the OOP culmination. As a final review, we have the 4 pillars of the object-oriented programming. Number 1, we have the inheritance. The inheritance is a way to reuse code. The class which is inherited from is called the parent class, and the class which inherits the code from the parent class is called a child class. A child class can use all the functions which are defined in the parent class, making the code reusable. So, yung inheritance, no, isa talaga yung word talaga na reusability, yun talaga yung pinopromote niya. Ito yung ginagawa natin na nagdi-declare tayo ng isang class, and then lahat ng mga properties at saka methods, instead na i-code natin sila ulit, is ipapa-inherit lang natin sila sa isa pang class na tatawagin nga nating child class. In that sense, no, marami tayong code na nare-reuse. Number 2 is we have the polymorphism. Polymorphism is a features which let us create functions with same name but different arguments, which will perform differently. This function with same name functioning in different way. Or, it is also allows us to redefine a function to provide a new definition. Dito pumapasok yung mga method overloading natin at saka method overriding. Ibig sabihin nga, isang method call may tendency magkaroon tayo ng iba-ibang response. So sa method overloading, ito yung ability natin ng method na iisa yung pangalan ng method pero magkakaiba sila ng method signature, while yung method overriding naman is yung pagpapatong talaga or pag-override, no, doon sa original na copy ng isang method, so babaguhin natin yung specification niya sa ibang lugar. Number 3 is we have the encapsulation. It is all about hiding the data and binding the data members and functions together in the class. So it's all about data hiding, no? Kagaya nung in-example natin last time, yung capsule, ibig sabihin, dapat no walang access yan do sa labas. Only yung paggamit lang natin ng mga setters at saka getters ang way, no, para ma-access natin yung mga data members natin dun sa loob ng ating class. And abstraction, no, refers to showing naman only the essential features of the application and hiding the details. In Java, we can implement abstraction through abstract classes and interfaces. So, abstraction naman, no, yung details o yung implementation details yung ina-hide natin. Para ma-perform natin ng abstraction, either gagamit tayo ng mga abstract class or gagamit tayo ng mga interfaces. Alin man sa dalawa, pwede. Today, we will create a Java program that will implement all these pillars in a single example. Bali, kaya nga tinawag ko itong culmination, no? It is where we will going to combine, no, lahat ng mga natutunan natin mula sa simula at saka yung buong object-oriented programming sa isang file, no, para meron kayong basis. Okay? So without further ado, we will now going to create a Java program to demonstrate how to implement all of the 4 pillars of the object-oriented programming in Java. So, hindi na ako gagawa ng isang bagong project, no? Gagawa na lang ako dito ng isang bagong package. Okay? Package. At papangalanan natin tong OOP demo. And then we just have to click finish. So, dito sa package na to, dito ako sisimulan gumawa ng iba't ibang mga methods na gagamitin natin at saka classes. So, umpisahan natin sa unang class. Gagawa ko ng isang class. At yung class na to will be an abstract by default. So, i-check ko na ngayon to para hindi ko na gawin yan mamaya. At ang pangalan ng class na naisip ko or abstract class will be person. Ngayon,
dito sa abstract class person, by the way, huwag niyong pansinin yung package OOP, no? Kaya lang nandito yan kasi hindi tayo nakapasok do sa default package. Kaya kailangan niyang indicate yung package sa taas. Pero, the rest of the code, parehas pa rin yan. Okay? Pero huwag niyong buburahin to, mag-error yan. Okay. So, ang gagawin natin, magdi-declare ako ng 4 na data members. So, private, string, last name. So, iniisip ko kasi, no, lahat ng person, meron namang mga last name. Meron din silang sariling mga first name. Meron din silang mga kanya-kanyang sex. At meron din silang kanya-kanyang age. Okay? Next, since gawa na yung ating mga data members and lahat sila mga private, ang susunod na step na gagawin ko is gagawa ko ng mga setters and getters, syempre. So, again, magagawa tayo ng mga setters and getters. So, sa ilalim nito, right-click, and then source. By the way, pwede rin sa taas, no? Source, generate getters and setters. Select all, click generate, and then we have our setters and getters. Hindi ko lang kung anong trip ng Java, bakit pilit niyang, naayos ko na nga yung code eh. Pilit pa rin yung ginagawa yan. Anyways, so magkakaroon tayo ng getters and setters na get last name, tapos set last name, get first name, and then set first name. Magkakaroon din tayo ng get sex at saka set sex, get age at saka set age. So, also since nasa abstract class tayo, balak ko mag-create ng dalawang public abstract methods. So, I'll be using public abstract and then string. That will be the return type. At gagawa ko ng get full name. Okay? And then, syempre, yung argument empty. Next, gagawa din ako ng isa pa. Public abstract method pa rin. And then, the return type is still string. At yung ginawa na natin dati na get salutation. So, salutation. So, sa loob ng aking abstract class, no, meron akong dalawang abstract methods na get full name at get salutation. So, lagyan natin ng comment. This is our abstract class. So, ano yung mga ginawa natin dito sa loob ng abstract class na person? Una, we are performing abstraction using abstract class. We are performing encapsulation by doing our data members to be private, okay? And using setters and getters para malagyan sila ng laman. That's the concept of encapsulation. So far, yun pa lang naman yung mga ginagawa natin. Next, gagawa ulit ako dito sa OOP demo ng isang bagong interface naman this time. So, ano yung magiging pangalan ng interface na gagawin natin? Gagawa ko ng interface na papangalanan kong ay employee. Okay? So, just have to hit finish. And then, yung iEmployee na to, no, ito naman yung interface kung saan natin i-define lahat ng mga necessary methods, no, abstract methods na ipapa-implement natin do sa class na gagawin natin mamaya. So, ano-ano yung mga bagay na meron sa employee? Ito yung gagawin natin. So, public void. Papagawa ako do sa class na mag-implement sa atin ng compute gross pay. So, in short, no, gumagawa lang ako dito ng payroll. Pero object-oriented style. So, magkakaroon din tayo ng compute SSS. And then, magkakaroon din tayo dito ng compute tax. And then, ng compute total deductions. And lastly, magkakaroon tayo dito ng compute net pay. So, sa pangalawang file na ginawa natin, which is an interface, no, it's still an abstraction. So, sa persons and iEmployee are both abstractions. Okay? This is encapsulation. Okay? So, next, tapos na tayo dun sa pangalawang file. Gagawin naman natin yung pangatlong file natin. At yung pangatlong file natin na yan, gagawa ko ng isa pang class ulit, no?
napapangalanan nating manager. Manager. So, manager class. Ngayon, that would be public, hindi siya abstract. So, okay lang yan. Click ko lang yung finish. And then, anong mga bagay na gagawin ko? Una, mag-extends ako. Okay? Mag-extends ako mula dun sa person class. Ito yung abstract class na person. So, next, since meron akong isang interface, gagamit naman ako dito ng implements. And then, implements natin yung employee. Okay? So, ibig sabihin, meron akong ginawang class na manager at mag-e-extend siya mula doon sa person. So, lahat ng nandito kay person, virtually dapat magkakaroon si manager. We are actually doing inheritance dito. And then, implements, no? Mag-implement naman tayo ng employee. Actually, no, doon sa discussion natin last time, yung implementation ng isang interface is still part of inheritance. So, parehas na inheritance pa rin yung ginagawa natin, pero ito, class yung in-inherit niya. Dito naman, nag-i-implement tayo ng isang interface. Okay? Now, para mawala yung error, ganito lang gagawin natin. We will just going to add unimplemented methods, and then, we already perform yung concept ng polymorphism. So, whenever we override something, no, that is already a form of polymorphism. So, meaning, kapag nag-perform ka ng extension mula sa isang abstract class or implementation mula sa isang interface, meron nang nangyayaring polymorphism doon. Okay? Kasi nag-override tayo ng mga methods. So, for the meantime, tatanggalin ko muna yung mga laman dyan. Okay? Kasi, gagawin ko muna yung mga kailangan nating data members. Okay? So, mamaya ako naayusin. Ngayon, ano na yung mga data members na gagawin natin? So, maglagay tayo ng comment, data members. Ano ba yung mga data members na meron sa manager? So, isa-isahin natin. Magkakaroon to ng private, double na rate. Magkakaroon din siya ng private, int na days of work. Okay? Okay, semicolon. Next, magkakaroon tayo ng private, double, and then that would be gross pay. Next, magkakaroon tayo ng private, double SSS, private, double tax, private, double HDMF, okay, na merong laman na 100 by default. Next, we have private, double ulit. Double na lang ginamit ko na para hindi na ako nag-format. Cash advance. Sige. We have private, double, total deductions. And then, lastly, gagawa ako ng isa pang private, double net pay. Next, for our setters and getters, here we go again. Ayusin ko na naman to for sure, pero kaysa naman sa mag-type ako, select all, and then click generate. Okay, kunin lang natin mula dito. Sigurado naman yan, walang pati dyan hanggang makita natin yung ayan, override. So, kakat ko lang to at ipipaste ko yan dito sa taas. Mamaya to. Ito yung mga implemented methods from the interface. The interface. So, mamaya natin gagawin yan. Ngayon, dito sa ating mga setters and getters, no, meron lang ako mga konting bagay na kailangang tanggalin. So, una, meron tayong get rate, meron din tayong set rate, so okay lang siguro yan. Then, meron din tayong get set ng days of work. Okay, so walang problema yan. Yung sa gross pay, no, meron tayong get gross pay, pero dapat wala tayong set gross pay. Okay, that will be read only. Kasi, hindi naman sineset yan ng user. Kung sineset lang din ng user yan,
yari tayo, no? Pwede siya mag-set ng 1,000,000, no? So, dapat kino-compute yung gross pay. So, mawawala yung set. Formula yun mamaya. So, meron tayong get SSS, pero wala rin tayo dapat na set SSS. Meron tayong get tax, pero wala tayong set tax. Yung get HDMF, okay lang yan. At ang set HDMF, dapat ay wala rin yan, no? Kasi, meron naman tayong default na 100 do sa taas. Tapos, get cash advance. At yes, meron tayong set cash advance kasi inputted ito. Get total deduction, pero wala dapat tayong set total deductions. And yung set net pay, wala rin dapat to. So, in short, ang mga natira sa ating getters and setters ay meron tayong get set ng rate, meron tayong get set ng days of work, meron lang tayong get ng gross pay, ng SSS, tax, HDMF, cash advance. Ang cash advance ay may get set. Ang total deduction at net pay, parehas na get lang. Wala silang set. So, lahat ng mga walang set ay read-only. Ngayon, ito yung mga unimplemented methods mula sa ating mga interface. Mamaya natin yung gagawin. Unahin natin yung doon sa abstract. So, cut ko yung part na to, no? At dadaling ko siya sa medyo itaas. Dito. Maglalagay tayo ng comment. Implemented methods from the abstract class. Para lang malinaw. At ito yung dalawang yon, yung get full name at saka yung get salutation. Pares na merong return. Madali lang naman ang gagawin natin dito. Sa get full name, i-return lang natin yung first name. Okay, ngayon, itong problema ngayon dyan. Tinatawag natin yung first name. Eh, saan ba nakadeclare ang first name? Diba doon sa person? Ngayon, since nakadeclare siya doon sa persons at hindi sa manager, hindi niya pwedeng tawagin basta-basta yung first name at last name dyan. Hindi yan pwede kasi naka-private yan. So, anong pwede natin gawin? Ito, no, encapsulation talaga to at its finest. The only way, no, na para magamit natin siya is tatawagin natin, kaya nga may ginawa tayong getters and setters na parehas na naka-public. So, ang gagawin ngayon natin, i-return lang natin yung get. So, get first name. Okay? And then, we will going to put concatenation plus, tatawagin natin yung get and then last name. And then, syempre, open and close. So, gumamit tayo ng mga getters. Nandito tayo sa loob ng manager, no? Pero gumamit tayo ng getters para makuha natin yung person's first name at saka yung person's last name. That's the only and proper way para magawa natin yan. Ngayon, kung di ka sigurado, ito yung sinasabi kong isang example, kung di ka sigurado kung ano yung mga magiging setters and getters nung parent class mo, pwede mong tawagin yung keyword na super. So, super indicates kung sino-sino yung mga abstract class na pinag-extendan mo. So, kagaya dito, yung kasing this is ikaw. Okay? Ginamit na natin yung this. Yung super ngayon lang. So, pwede mong tawagin na super.getFirstName. Pwede yan. Okay? And then, pero kahit wala po pwede, no? Kagaya sa ginawa kanina, pwede kong tawagin yung get last name na kahit wala. Pero, ang akin lang, no, para magkaroon ka ng guide doon sa IntelliSense, no, para malaman mo kung sino-sino yung mga getters and setters ng parent class mo. Kasi kung hindi mo yun alam, then kailangan gagamit ka ng super. With or without, po pwede. Okay, so, i-preserve na lang natin, no, para meron kayong idea. Next, paano naman yung get salutation? So, sa get salutation, no, ginawa na natin to ng ilang beses, maglalagay lang tayo dito ng if, and then, itetest lang natin kung yung if, yung super.getSex, ito yun, yung getter natin, convert natin yung result into uppercase, and then itetest natin kung equals saan. Ano ba? Lagi na lang yun yung issue ko dun. Equals. And then equals sa male. If that's the case, we will just going to return and then sir. Okay? Else if, copy paste, we have else if, and then we just have to change that to female, then we will going to
return ma'am. Else, ibig sabihin, di natin alam kung ano yung sex na pinasok niya, wala tayong ibabalik. Ganun lang kasimple. Okay? So, nagawa na natin yung dati. Ngayon, implement naman natin yung mga methods na nakuha natin mula dun sa interface. Okay, so, gawin na natin ngayon yun dun sa compute gross pay. We will just have to compute that. So, gross pay would be equal dun sa rate, kung magkano binabayad sa'yo, and then kung ilang days of work yung ipinasok mo. That's it. Naalala ko, pinagagawa na natin itong mga example na to dati sa Java, pero hindi nga lang object-oriented. Pero ngayon, no, object-oriented yung approach nung pagkakagawa ng mga to. So, mamaya, no, papakita ko ng mabilisan ulit kung ano-ano yung mga nangyari dito. So, we have gross pay times 0.1. Same formula lang na mga ginamit natin last time para hindi na tayo mahirapan. Tax is equals to gross pay times 0.1212 because that's 12.12%. Sa total deductions, ang gagawin lang naman natin dito, tanungin natin yung data member na total deductions, equal lang natin kay SSS plus kay tax plus kay HDMF na merong 100 sa taas at kung nag-input siya ng cash advance. And that's it. Sa net pay, we're just going to equal net pay doon sa gross pay minus total deductions. And that's it. So, nakompleto na natin ngayon, no? Mabilis ang paliwanag na lang. Yung persons at saka yung I employee, hindi ko na yan papaliwanag. Na-explain na yun kanina. Dito na lang tayo dun sa child class na manager. Yung child class na manager, in-extends niya yung person. So, ibig sabihin, lahat ng nandito kay person, kukunin niya at in-implement niya yung mga methods na nakalagay kay interface na I employee. So, wala siyang choice kung hindi niya gagawin yung mga methods na yan. Ngayon, sa loob din ng managers class, nag-declare tayo ng mangilang-ilang data members, yung mga importanteng data members para sa manager kagaya ng rate, days of work, gross pay, SSS, tax, HDMF, cash advance, total deductions, and net pay. After nun, gumawa tayo ng setters and getters. Pero may mga iba tayong binura no, ginawa nating read-only. Bakit? Kasi tulad nga na sinabi ko, yung rate talaga manggagaling kay user yan, pati yung days of work. Pero yung gross pay, i-compute kasi natin yan. Kaya nga meron tayong interface na ginawa para sa mga yan kasi hindi sila sineset. Yung gross pay, yung SSS, yung tax, yung tatlong to, lahat yan ay kino-compute, including yung total deductions at saka yung net pay. Kaya yung cash advance, meron pa rin siyang get at saka set. So, lahat ng may mga computations, tinanggalan natin ng setters. Pagkatapos, in-implement natin yung mga abstract method galing sa ating abstract class. Ginawa natin yung get full name. Yung get full name, magre-return ng string. So, paano natin ma-access yung first name at last name ng parent? There is no way directly accessing yung mga data members, kaya gagamit tayo ng mga setters and getters ng mismong abstract class, which is nagawa naman natin na maayos. So, gumamit lang tayo ng keyword na super to indicate na yung get first name is yung get first name ng kanyang parent. Okay? So, next is yung get salutation naman, tinest lang natin yung magiging return nung getter na get sex, kinonvert natin ng uppercase, tsaka natin tinest kung equal sa male. If that's the case, then it will return sir. Else if no, kung female naman yung laman, then it will return ma'am. Empty kapag wala siyang nakalagay na sex or invalid yung sex na inilagay niya. Sa public void naman na compute gross pay, ito yung mula dito hanggang compute net pay, yan yung mga pinapa-implement ng ating interface. So, ginawa lang natin. Yung mga formula na to, no need to discuss kasi during the IPO, no, ginawa na natin itong mga to. Kinonvert lang natin sila into object-oriented. Ngayon, gawa na yung buong class natin. Ang susunod na gagawin ko na lang yan is isang class
papangalanan natin tong OOP demo. And then, meron siyang main method. At dito natin i-implement ngayon yung ating ginawa. Okay? In here, gagawa talaga tayo ng isang buong program. So, ano yung mga bagay na gagawin natin? Una, mag-i-import ako. So, import java.util.scanner. Kasi gagamit ako ng scanner class. So, scanner, scan is equals to new scanner and then system.in. Isang bagay lang hindi ko na i-demo doon sa activity na to. Ito yung paggawa ng constructor para doon sa manager class. Pero pwede nyo naman lagyan. Kaso, sayang kasi, no, it doesn't make sense kung lalagyan ko siya ngayon. Or actually, no, kung gusto ninyo, pwede rin tayong gumawa ng constructor, sige, para lang meron kayong idea. So, gawa tayo ng constructor. Actually, pwede rin siya dito, alam ko, generate source, tapos generate constructors using field. Ang i-generate lang natin ay yung para sa rate at saka days of work. Kahit yun lang. And then, click generate. Ayan. And then, in here, so, pwede rin akong gumawa ng empty. Okay? Para lang hindi tayo magka-problema. Yung nakikita nyo super dito, meaning ini-invoke lang din niya yung empty constructor ng ating persons class. I'm not sure kung pwede siya tanggalin, pero alam ko pwede. Pag nag-error, balik natin, no? Pero, wala naman kasi tayong constructor do sa persons. Pero kung meron, hindi siya pwedeng tanggalin. Okay? So, yeah. Ngayon, gawa tayo ng manager. So, manager man1 is equals to manager with initial value of ano nga kasi mga nire-require natin? Rate at saka days of work. Rate ng manager is 700, for example. And nagtrabaho siya ng 12 days. Okay? For yung senasan. And, nisip ko kung anong problema. Wala siyang new. Okay? So, okay na siya. Nag-indicate tayo ng new. And then, dito sa manager, nag-initialize lang tayo. Yung 700 dito, ito yung rate. Okay? And then, yung 12 dito, ito yung days of work. Pwede yan. Kaso, sabi ko nga sa inyo, kaya ayaw ko rin gumawa ng constructor kanina kasi ililive ko rin to as empty. Bakit? Ililive ko yan as empty kasi gagawa nga ako ng isang buong program na since culmination to lang lahat na mga pinagagawa natin, okay? Gagawa ko ng isang Java program na mayroong input-output talaga. Hindi lang yung basta in-access, no? So, mayroong scanning na mangyayari. So, without further ado, gawin na natin. So, system.out.print, ang gagawin natin is, i-allow natin yung user na mag-enter ng enter employee last name. Okay? So, gagamit tayo ng scan.next line. Tapos, equal yan saan? Equal ngayon yan dun sa man1.set what? Set last name. Okay? So, yung set last name ay magiging equal doon sa, actually, tinanggal ko yung equal, no? Kaya gusto kong gawin yung buong program na para makita nyo kung paano sila pinagsasama-sama. Yung man.set last name na setters ko, ginagamit ko yung scanning. Okay? So, dito ngayon, mag-i-scan tayo ng input at ipapasok natin yan dun sa set last name. Ngayon, susunod ko naman gagawin is papa-input ko naman yung first name. Okay? First name. And then, isiset naman ngayon natin yung first name at galing din yun doon sa input ng user. Next, magpapa-input tayo ng sex. So, enter employee sex. May choice siya. Either male or female. Okay, para may choice. And then, that would be sex, set sex. Okay, and then, okay na yan.
Yung age, hindi na, no? Actually, hindi ko alam kung ba't di ko binura yung data member na yun. Wala naman siyang silbi. Next is yung rate ng user. So, papa-input natin yung rate ng user. So, enter employee rate. Imbis na next line, that would be next double. At ang magiging setters niya would be that set rate. Okay. Next, we have enter employee workdays. And then sa workdays, set naman set man1 dot set man1 dot set days of work. Bad trip Tapos ang scan niya would be next int. And that's it. Lahat ng input mula do sa user na kuha na natin. Ang gagawin naman ngayon natin yung process, no? But this time, using object-oriented approach. So, how do we do this? We're going to print system.out.print. Una, i-greet lang muna natin yung user na gamit yung ginawa natin mga method na hi. And then, gagamit tayo ng plus. Tapos, man1 dot get salutation. So, kunwari, hi sir. And then, plus, space. And then, tatawagin natin yung man1 dot get full name. Okay, so, pag nirun natin yan, may makikita tayong hi. Tapos, kung ano man yung nilagay niyang sex. Kung male yan, sir. Kung babae yan, ma'am. And then, yung full name. Ito yung ginawa natin galing sa abstract class. Next, after nun, kailangan na natin i-compute yung mga sumusunod. So, ano yung mga bagay na i-compute natin lahat? So, man1 dot i-compute natin yung gross pay. Yes. Man1 dot ano pa ba yung mga i-compute natin? Yung SSS, i-compute natin. Next, man1 dot compute tax. Sige. And then, we have man1 dot compute total deductions. By the way, may isa akong bagay na nakalimutan. Ito ay enter cash advance. No? So, hindi ka makalimutan to. Advance, if any. Meron na lang tayong note doon na if any. Tapos, magkakaroon tayo dito syempre ng set and then cash advance. Okay? So, ang input niya ay double. So, gagawin natin tong double. So, next double. Okay na yung total deduction. Gagana na yan. At ang pinakahuli na invoke natin will be compute net pay. And that's it. Computed na lahat ngayon. Ang gagawin na lang natin ay isang malakihang printing. So, para sama-sama, bababa ko to. Ayan. Ito pa rin naman yun ang input, no? Ito yung process natin, and then ito yung output. So, sa output, ang gagawin natin, i-print out na lang natin ngayon yung mga details ng payroll. So, hi, Sir Renmark Salalila, for example. Tapos, print out natin system.out.print line. Okay? Print line ang gagamitin natin. So, ibig sabihin, print line din ako dito. I-print natin yung gross pay and then plus man1 dot gross pay. That's it. Get gross pay. Next, copy, paste. Ang susunod naman nating i-compute will be deductions. So, dapat pala ito deductions. Okay? So, copy, paste. We have \t. Para naka-format lang, no? We have SSS. And then, sa SSS, invoke natin yung method niya na getSSS. Alam ko lang bakit nag-error yan. Yung paggawa niya ng getters and setters, hindi niya ginawang
capital to mga to. Loko-loko yan eh. So, pati itong HDMF. So, capital yung mga yan, tsaka yung tax. Balik tayo dito. Okay na dapat yan. Copy, paste. Papalitan ko to ng tax. And then, syempre, this will become get tax. Copy, paste. Yung isa ay total deduction. Saan ko galing yun? HDMF. And then, syempre, meron tayong get HDMF. And then, yung cash advance. Ito yung pinakahuli. Cash advance. Ito rin yung in-input ng user. Para lang aware siya, no, na meron siyang ginamit na cash advance. And, syempre, yung total deductions, ipiprint na natin. Gamit dito, papalitan ko lang to ng total deductions. And then, get total deductions. And lastly, to complete, no, we're just going to print net pay. And then this one will be man1.get net pay. So, in object-oriented programming, no, ang mangyayari dyan, dito wala kang makikitang formula. Lahat ng mga formula ay nangyari o processing nangyari lahat do sa class na ginawa natin. Ire-represent lang yan ng ating object na manager1 o man1, and then lahat ng mga functionality na isinulat mo do sa class na manager, pwede na nating i-reuse. So, ito yung object-oriented, no? Sir, ang dami namang nangyari, daming pinagdaanan para matapos yung program. Dati ako sa IPO, ang dali-dali lang gawin yan. Yes, no? Pero mas extensible kasi yung object-oriented programming. And syempre, no, do sa reusability, no, mas madali kasing i-reuse yung code nito. So, sa ngayon, no, gusto ko munang i-run to para makita natin kung gumagana. So, enter employee last name. We have Salalila. First name would be Renmark. I'm a male. Rate would be, for example, mababa lang yung sa akin. 500 lang, sabihin natin. Work days, kaya nagtrabaho ko ng 12 days. Nagbali ba ako? Sabihin natin 500. Sige. Then enter. Hi, sa Renmark Salalila. Gross pay is 6,000. Total deductions mo 600 para sa tax. Sa SSS, 727.2 para sa tax. 100 sa HDMF, may 500 kang bali. Bali, yung total deduction mo is 1,927 at may natirang 4,072 dun sa sweldo mo. So, everything works fine, no? Isang beses lang tayo nag-execute, wala naman siyang mali. So, I think we did a good job, no? Na expressing, no, how do we create, for example, a sample program like this, a payroll program implemented or fully implemented, no, in object-oriented. Gumamit tayo dito ng inheritance. Nagkaroon tayo dito ng polymorphism, ng abstraction, and ng encapsulation. So, lahat, actually pati constructor, nilagay ko na. Meron tayong constructor dito. Ito. So, lahat na, no, napasada ko na. And then, I think we did a good job para doon sa activity na ito. I hope marami kayong natutunan sa channel na ito. Huwag kalimutang mag-subscribe, mag-thumbs up sa ating mga videos at i-share sa mga kapwa nating interesado ring matuto ng Java programming. And that's the end of our Pinoy Java tutorial lessons. Maraming salamat sa lahat ng mga nanood at sumuporta. If you love this video, kindly drop a thumbs up and subscribe. Thank you.